Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripin wallah, mga loksami, mga pagariyami, guskan wa mga bubayami, naguskan wa mga kalumbayan nami, na itataros tanuda ng kaiya mababaloy mga sakasakawan tanusang kaiya pamana bulan na Ramadan. Yang kaiya pamana kapupunan ng kaiya programa adi ikukurmat sang kaya bulan na Ramadan, adi makanggulalan sang kaya mga pagarinyo sa isang kayariad na isa kameron kalumpukan na mapapadalam sang kaya pamana maktabul jaliyat isa kameron kalumpukan na ayam ananian na pagkanagan yun sa mga ndao ipupanulo nami so kapya o agamatan o agama Islam sa yang kaya pamana penutulan tanong na padid na iko kaya proma sayo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia iso kaya panalan yan sa ingda Taif. Udi na kaya bisitan yan kaya sungyan sa isa ingda Taif. Yang kana Taif na kapuruan nanan Makkah igira ay maanan yan na miya ka umata sa Taif, punta sa Riyadh, na 70 ka kilometro, 70 ka kilometro na kitsampay ta din sa Makkah. Kaya mo ito na, so nabitan mo Muhammad alayhi salatu wasalam na miya sabutan ito, miya kasunusunoon so mga tiyuba wallah, mga tapong wallah subhanahu wa ta'ala, ayamaan niyan na lagi dang kuto pa man na kinikirataan na ginawa niyan sa ikubapa iyan na so Abu Talib, minsan pa na daparateya, so Abu Talib na kagiya mapiyaw ni parangay. Na mga uripan wallah, na nabud miya ka labid ulan, na ayap man na miya wapat na sunso pakatatay aniyan, ang pamanadarudo pa iyan, so Khadijah radiyallahu anha, as kaniya ni ina o mga watayan na makataw uli na pito kataw. Miya aloy kung mga wata, miya aloy ang mga wata nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magusto Khadijah. Na sabab san mga uripan wallah na diyang kutuwa pamana kararata ginawa niyan sa kagagdaman niyan nun na padasaw pamanay ni bulugyan nun. Nagyang utakialalakaw niyan sa aluminyo sa isa Makkah na sumiyong sa Taif kaarap-arapian sa uba din adin na mga tawa matuon maratiya sa ikwallah subhanahu wa ta'ala na makaugupon sa pamanaktipapanulunong kuwagamatan mo agama Islam, makaugupon sa kapsilapidawa sa isang kayaw pamana agama wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyanan mga uripan wallah, ang kana nakaplalakaw niyan, nasa din sa pisagadan niyan na pamana ipendulo niyan unso agama wallah subhanahu wa ta'ala. Ayabu apa diyan nagyang kuto pamana panakawan niyan. Dito si Zaid bin Haritha na panakawan niyan na uli na sugu-sugu niyan na larak sa pamana makukuha niyan panaw pamana watayan. Na sabab san na sa din sa pasagadan niyan ang pamana mga tao sa isang kuta pamana 70 ka kilometro akawatan niyan na ipendulo niyan nun swagama wallah subhanahu wa ta'ala na taman sa minisampay sang kuto pamana inged agya ingda Taif na miulos sang kutuwa pamana talo katawa magariariya pamana mga padko mga uluan o mga tao sa Taif agyang kutuwa tribuiran na iningaranan sa pamana Thaqif kabila Thaqif mga alaanan o pamana mga pamilya clan sa isa Taif
na diulunian siran ko agama o ini dulunian kiran so agama mo Allah subhanahu wa ta'ala sa arapian sa ubayran mambukaw gupi. Ugaid na dairan tarima so ini dulunian kiran. Kagyang ko ta mga tawro una mga rarata uto ungara mga taw na ayabayran din piya makanag sa pamana mga rarata akatero so nabitan wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Diyan kaya marata yung warna ini puun din sa iniyangayangay. So tigo mga lok sa tamampan ko ipuumpan ko mikakan sa kakwak. Nagyang ananan mana, gyang ananan mikakan sa kakwak. Nagyanan so basaw mga sarwang atawa prehistoric time. Diyanan so dapan kapakaswa manusia. Na benar na pamanasang ko to amiyang una-una amasa na madaklaw pamanatawa mabubaling sa liyang. Nadiran din katawan no anto na ipamana apian to na ipkabalawag kiran na pagkakaniran kasurutaniran na pagkaniran. Na ayapim basaw no mga loks tanong na mikakan sa kakwak. Kakagigyang utakakwak na may tamapapano ko. Ang may karagdag na katirima on wakal sa pamanabamakan. Nakagya sabab sang kutada akitabiran kada agamayran dami turun sa agamatan wa agama Islam na nagyutoy pamanakyateron sa mikakan sa kakwak. So mga tao, mga rarata yung war, mga pipi yung war, na ayaman na niyan na sisidin ko mga manusia sa ipuun sa kaya limbagawon wallah subhanahu wa ta'ala. Kaya adnaw wallahu ta'ala ko manusia, nandudun din ng kanang mga pipi ay parangay, mga rarata iadat, mga rarata idadabiatan, na sisidin na kung mga manusia, nagyanan mambu'i, da limiti wallah subhanahu wa ta'ala agus Rasulullah alaihi salatu wasalam. So ayaman niyan naka bagi sa katao edukasyon sa manusia sa ayamala o pamana edukasyon katao kasinanad ay ipumbagay kung manusia nagyang kaya pamana edukasyon sa pamana agama agiyang kay agamatan o agama Islam. Sabab pro na sumiyong man so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sa lakaw mga ulwan sa Taif na inidulo niyang kiran sa Islam nagyang ko to pamana kataunian nun na pamana katagabanganiran ko galabakyan na piyaka pa magalataian din sa mga datuiran na taman sa miyan nabiyan siran mbitira na dede na bakira na ayam ananian na miyaratihan nagudad na miya makinig sa eko ayam ananian na mapia akaturu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya ka sa pulong gawi itaruto pangkutaw pamanay kakad niyang kiran. Allahu alam mga urip wallah ditad na sunsuallahu talay mataurun kakagya igira apamana sumiya kataling maku inged na ayam ananian na darpa mga rarata iparangay so taurun na Allahu alam mo papagana irang pinutuso nabitan wa Muhammad alayhi salatu wasallam maguso Said bin Haritha liw saya na so giyang ko pa man ang mga tao na pimbabasa niran sa di mga PPA ayam ananian na mga katero na rag sa biu gawiran sang kuto pa man ing biu gawiran nagyang ka nakabugo ko tao na waryo pagkarata ginawang tao sang kuta sa ibiugo ko darpa yan biugo ko gibu mianulis-sulid sa walay na biugo o solida yan kiwalay na karata ginawa niyan na na riyan ko tao pamana miya mulubulus sa pamana sa timanayngid na pamana biugo pamana mga tauron na ay Peter iranon na liyo ka awa ka sang kayakwan ingd. Uriano to na ayap na liusan na siyugu iran so mga kanguda ang kira na so mga rarata kira ni Umar. Mga rarata iparangay. Mga rarata idedebiatan. Upama ko sa isang kaya masa tanuna so mga palipakiran. Ayam na niya na so pamamatang ang kiran. Ay niliw sa tak-tak. Na siyugu iran na andabay ni kagiyad na upama na maliw so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyakat teratakiran ng kuto pa man ng mga tao sang kuto pa manalala na pagukitan niyan. Pamanagyan ko tali niya, pagukitan niyan na piyaka
teratakiran miteratak siranun na pagukit sunabitan wa Muhammad alayhi salatu wassalam diiran di pagungat-ungat na mga katero ay mana niyan na pupulubod nira na ator na taman sa ayama na niyan na mi pirugo sa mga inian piya nga papalian sa mga inian nagu tanto miya kagdam sa pamana masakit sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay panapisuan Usaid bin Haritha na ipakalungyan na lawas yan sa ikulubod ang kuto pamana mga nguda ang mga raratayungar kaan di pa katarus ko nabitan wa Muhammad alaihi salatu wassalam sa isang kaya masa tanoy man to baadin na pamana pagkanagtanwa mga ulama pera nagsi ko sa timanadarpa baadin na pagkanagtanwa pamana mga tabliga gito mabuin ni kidion at so papamanulon sa agama nadapen ayam ananian na batanurun pagkanag alhamdulillah miyakaw maswi Islam sa Amerika na miyakaw maswi Islam sa Russia miyakaw maswi Islam sa China miyakaw maswi Islam sa Norway sa United Kingdom sa isang kanakontinenta Europe na miyakan bunso Islam na ayama na niyan na daamya tero ayama na niyan na mga tao biyuno kaayay ni bunuon na sabab sa pamanakipagpanulong niyang kuwagama adin na ayama na niyan na di mapanutul anda ba ini mga atake mga kuan di kasusu ato mga salakawi agama na kagigianan na warad nanan ang kanana pamana lagi na nabutad kapiter wallah subhanahu wa ta'ala awalan tarda angkal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum hay Muhammad nadir ka din na masuat sa mga Yahudi agus sa mga Nasrani sa taman sa dingkaunutan so ukit-ukitiran so agamayran na taman sa dingkaunutan nagiyanan mga urip ng wallah isabab agyang kaya agamatan wa agamay Islam plaulad na ayad na po na nainagyang kuta po manakya promasay unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang kuta kya palabay daira na wator sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piya mga mbuwata na rugo miya katuros rugo sa iku mbala ainian miyaswa Usaid bin Haritha na andabay ni pataanan yan alawas yan kung mga lebad awaturang kuto pa man mga raratayungar na piya nga papalian pa na ulo Usaid bin Haritha nalalayon din sudiran kasalubaa miya tapadin sudiran di kasalubaa ko sugu Allah subhanahu wa ta'ala agugyang ko tapadian na palibad nila ng mga wator sa taman sa miya kaumasiran sa ikukilid o mga pamumulan Utbah agyang kutuwa pa man si Utbah na si Utbah agu si Sayba na matatampar sa Maka ang kuto pa man darpairan na di maminos so kawatan yan sa Taif sa mga 3 kamilyas, mga 3 kamail kawatan yan sa Taif nagyutopan kagnakan ng kuto mga tao sa kapasalubairan sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyang kuto pa man kaya pakasungiran sang kuta pa man mga asinda ang kutakwan, 2 katawa pa man na magari, so Utbah aguso Sayba, miyailayo ayamaan na niyan, miyailayran, ang kuta masuswa, unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matantuwa dudukawan, badin baka sasandang ko itadwa ayamaan na niyan na mga pamumulan, na siyuguiran ng kutaw pa man na andabay ni isa ko mga Bisaya iran, mga sugu-sugu niran na piyakaawidiran sa mga unga akwan ubas, mga unga grapes ginanso inab na ayamaan na niyan na inuwit yan sa pananaguay na inuwit yan sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagi mo to na giyang kuto pa man na sa kataw mama na so kaya natan yan sang kuto pa man na panganangkan sa iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisaan yan sa inisaan noon natigyan na anda ka makagaganat ko mga darpa naguan to na iyagamang ka
Nainis mbagang uta sa katoma man na tiginasakan na Kristiyano puuna ko sa isa ingda Ninawi. Yang kananaw pa man na ingda Ninawi na si anan matatagusa tampar saraya Iraq ginan so andabay ni Darpa o Yunus alayhi salatu wasalam. So kaya nagaw no ay maanan yan na kagya mo to na miya kagiraw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama no to na sa ika makadadar pa ko ingad at sa mga tawron na andabay ni mga barasimba kadarpaanan o Yunus alayhi salatu wasalam awata amamo mati. So Yunus na padanan sa ikong mga panabinabiyan andabay ni ginan so miya arabasda miya panutul-tanupan na tigang kutwa sa kataw mama ayang aranian na si Adas inong kakatawi si Yunus ibon mati. Tigenas kanya na pagariakan kanabi nasa kan mambu na nabiya kuwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabiya tiya uno Muhammad sallallahu alaihi wasallam sututul apad ko Quran na minisabab saya na suadas na miyag Islam ko kaya na ganyan sa ikwaya maanan yan na mga tutulo na bitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilay ni man ang kutaw pa man na kape ang kutaw pa man na kapanulun. Igira o pa man na ayam yan gutaw nagyang kutuwa pa man na ini pakapia ginawa niyan. Kanaba piyang insulto. Kanabang kapi mamaasul. Kanabang ka piyagito ito. Sangkuta din yan nakatao. Kamal buda ka patarimaan yan sa ikwagamaw wallah subhanahu wa ta'ala. Na sabab ro na luminyo sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumambu sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumiyalakaw si Rahman na taman sa miyakaw masiran sang kutuwa darpa iningaranan sa Karnul Manazil. Agyanan ang kanana Karnul Manazil, nagyanan so di kawaan o pupuneha di makatataling ngumaapad sang matatampar sang kaya subangan ayam ananian na Saudi Arabia o di nakuan. Agyang kaya lupa Arab na ayang nga ngaran yan nagya Karnul Manazil lalayong din so di misan di mananian nakapakapmekat miya kay sa panang pamana miyang gulaw lami inipuun sang kanadarpa na miya ka lalag kami na taman din sa ingdamaka miya tamuto inanaik matas sututulan si na di mir kanu mapunutul kakelengan yan ng kaya oras na tanto kami yung pamana miya rasay diw kawan sang kuto pamana kaya pakalalagami ka kaya pagay kami kay puun sa oras sa alawnan na taman sa kaya sembuyangan sa Aisa na ayam na niyan na pilalag kami din. Sa bapasan ng mga uripon wala So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagwa niya pamana makauma sa Karnul Manazil na minilay sa pamana tampar sa kapuruan sa kawang-kawangan na milay niyan su Jibrail alayhi salam na tiyawag sa kanya no Jibrail sa mataan aso Allah na siyug yan so malaikat kumikibir ka sangkuto pamana mga palaw nakataya apadaken ka angkaon anakaon misugu so kabaya ka asuan ka ayama na niyan na imbalos sangkuto pamana mga tao ada kairan pagungwi da kairan piya-piyai sialam sa kanya no malaikat natigyan ay Muhammad nasabu sa kabaya ka sa ubang kakabaya ay tumbok ka kira ng kaya duwati manapalaw na ayama na niyan na itumbok ka kiran ang kaya duwati manapalaw sa isang kanan ng mga tao sa ingdap taip na pakanda ko pila anak ng kiran na aya Peter o Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakanda ko pila anak ng kiran sa kaansira na mapulang na aya Peter o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya pang ninakanatigian ko kadanakan na ilidasyan siran sa ikwaya maananian na kamuralan-an kasabab ko karata aniran na baluin yan siran andabay ni
Balui niran suaya makna niyan, so mga padaw pa man na pagkabubudang kiran na adem buwa matuong kiran na pa man na maratea sa ikwagama wallah subhanahu wa ta'ala na makaugup sa ikwaya makna niyan na di kang galab ka sa ikwagama wallah subhanahu wa ta'ala na simba niran so Allah na kagyamaw to na daw to ay makna niyan na parate daw to tarima o Muhammad alayhi salatu wassalam na mga padanan mga uripan wallahu ta'ala sangkuto pa man na so Muhammad na tituwa sugu wallah. Kenapa personal interest? Ay makna niyan na kipapanulun niyang kuwagama. Kenapa sabab ko kabnarong ginawa niyan. Kau pa mako skaniyan na lagi duda to udi na pamana sibilian lagi dua makna niyan na malaita mo malaigus udi na pamana normal manusia na magyug din sa pamana kasaupan ng kuta mga tao kasabab sang kuta pamana karata iranimar. Na sunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niyapin yang kiran uto. Niyapin yang kiran ang kuto pa man na kaya pakatilugdam yan sa ayaman aniyan na margan. Na sabab saan, na taman sa ayaman aniyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niya bubaya na gumiya kakasag sang kuto pa ma na kaya sugu irun wallah subhanahu wa ta'ala sa sugu asun su Jibril agugiyang kutwa malaikat na natomyaro sa din sa isa Makkah na kagya may sampay sang kutadarpa at butuan sa nakla na dumikaon sa miya makapira gawi na sa iko kadidika iyan roo na siyugun wallah subhanahu wa ta'ala sudin aya maanan yan so mga din na ansira na makapamamakinig sa iko Quran at mbatian unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko masa adinian di kasumbayang na guwa ni ayam anan na makapasad sumbayang ang kuto pa man mga jin na miyaling siran na siyungwaniran suwayam anan yan na mga darpairan na tiya manutuliran ang kuto pa ma na miya nagiran sang kuto pa man na kapambati unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam diyan ni sabab kagya mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala aso Muhammad na siyugupan wallah subhanahu wa ta'ala kung mga jin liyopang kung mga manusia na siyugupan wallah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga jin na giyang kaya mga jin na sa iko ketero ang nunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na susabu adkiran na mapaparatiyak wallah ang mga pipeyungar na susabu adkiran na susupak niran sa wallah subhanahu wa ta'ala aginan sa mga saitan mana tantua madakal sukya pag-usesa ng mga ulama na pangnintan ko wallah subhanahu wa ta'ala alimun tanun yan sa giyang kayaw pa ma na di kang galabkaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa idin kisabab sang kutaw pa man nakagkatuunan yan sang kutang mga tao sa Madina sa iko ulan-ulan akap na hadi na giyanan pamanag kasabapan sa kapakatugalin yan sa Madina sa mapunutultan ubuan nan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.